Tol, mamingwi tayo, linisin natin dun yung ating pupuntahan. Punta natin yung mingwitan. Yung nakarang pinuntahan natin na mga kangkong, balikan natin, linisin natin. Makabingwi tayo ron. Araw linggo na naman. Yan. Boss, pwede magtanong sa bingwitan ba? Ito kinakakausap eh. Ako pansinin. Baliw. Mga tol, balikan natin. Sama ulit natin yung dalawa. Ayan. Kay Ben, tsaka si Ben, kaway ka muna. Tingin ka. Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Muna. Steak. Tanggalin natin yung mga doon, yung damo. Yung kangkong para maganda yung pamingwitan natin. May dalang kawayan para panglinis doon. Yan mga tol, nandito na tayo sa spot natin. Ayan, pinatali lang inayos lang ni Patrick yung pang natin, panglinis. Ayan. Ito yon mga tol. Ito yung tubig yan. Ganun yan, hanggang dun. So, puro puro damo. Kangkong. Ayun o. Ito yung dalawa. Ayan. Natali nila. Marami daw dito, yung igat. Igat, no? Ikat nga, ikat dito. Dalag. Ito, pag hinila natin yan. Matatanggal yan pag yung... Sama yan. Oo, nasama yan. Uwi na natin. Mali naman dyan. Ito, hilahin natin ito pag ganun. Yung gilid. Oo. Makuha kaya yan? Makakuha yan kako. Yung isa hindi ano. Ano? Ayun. Makakuha yan. Kaunti. Lupa na ata yan eh. Hindi lupa yan. Hanggang doon ba yan? Tubig? Ba yung binako? Ginakuha. Anong tubig eh. Saan? Inuubos yung tubig eh. Hindi yan. Hindi mauubos yan. Natin ito maganda stand. Dito. Tarayin mo yung dulo ng kawayan. Tusok mo nga kung malalim. Wala. Putang ina yan. Putang ina. Malalim yan. Malalim ba yan? Ano nga oh. Tanga, wag mong ganyan. Tanga. Sa baba mo yan. Yun oh. Putang ina. Wah. Puta na lalim nga. Hindi pa yan yung git niya. Lalaki pa yan. Lampas pa yan. Teka, gusto ko lang to. Hilahin natin yan. Yan mga tol, linisin natin. Yung mga tol, hindi ubra yun. Kaya mo nang unat lang yung oh. Kasi buo pala yun, buo. Lipat tayo. Ito na kaya tayo. Wala ka. Yung meron pa naman eh. Hindi rin pala ubra mga tol. Wala talaga eh. Ibang pwesto talaga hanapin natin. Ilog tayo. Sa ilog. Saan tayo? Ilog? Ilog tayo. Tara. Dali. Tara mga tol, lipat tayo. Yung mga tol, nakabalik na tayo. Lilipat tayo ng pwesto. Ngayon makuha muna tayo ng bulate para may pangkain tayo. Punta tayong ilaw. Dahil dyan kami sa ilog. Ligo din. No, kuha. Maligo. Good size ah. Punta.
Saan yan? Nalagyan natin itong ipa. Lagyan mo. Ito mga tol, nakadali na tayo ng ano, bulate. Yun. Kasinta. Sa mga gustong gusto dyan, oh. Yan mga tol, punta na tayo sa ilog. Yan. Mga nakadukati kami. Yan. Angkas lang ako kaya, no. Tandaan lang, trick ah. Mga tol, tara. Go! Makadali tayo. Mga tol, nandito na tayo. Surprise, motherfucker! Kaso tangin baha. Kulit choco. Meron yan. Meron yan. Choco kulit ah. Ayun no, doon tayo sa matining na yun no. Wala ba yan doon? Doon oh. Puta, may sumisisid. Kalabaw. Hindi, dito. Doon? Tara. Kalabo ah, wala namang ulan. Tara, hulugan mo doon. Doon tayo. Nagpakawala yan. Ha? Pakawala. Yan, dito tayo. Yan, pwede yan dyan. Set up tayo. Yan mga tol, oh. Ayan na. Set up na tayo ron. Ayan, palutang natin. So, yun, nakaganyan lang din. Oo, ganyan lang pag ano. Kahit malabo. Labo, hindi natin na-tiyempo na ano. Malas talaga. Ito yung dalawa. Tintayin natin yan. Tangin na, may ano yan eh. Dolphin kakagat yan. Tikling oh. So, ano, ibaril ka? Walang janitor no. Walang naitags oh. Doon sa amin. Panay ganun yan, talon. Wala, iskara man dito, karpa yan. Karpa. Dito. Dito malimit din sa ano. Sa ano nga yun? Yung tining. Matining. Ano nga yung balon? Ano? Ano nga yung tinatawag dito ng sobrang lalim, Regay? Ganyan. Sarap sa ano doon. Kaso tangina may naliligo eh. Kalabaw. Pasa natin. Diyan na dyan. Hindi, magay mo lang. 1 hour later. Ito, lumiyan tayo. Natayang nadali. Talaga yung pangalay para hindi umano siya kasi. Ha? Sana? Tuko. Nga, tuko nga oh. Kita. Siya mo. Ayun. Wah, tuko nga ano. Isa dyan. Yan no. Ayun no. Paltig. Wag, kaya mo yan. Hindi mo natin. Tara na. Hindi mo natin ano yan. Yan. Yun. Kali. Yung mga tol, naghanting tayo ng ibon.
Uy, sabihin mo sa akin yung sa lublubo ng kalabaw, ha? Tanga, baka malublubo ko sa ano. Wala yun. Wala dito. Saan ba tayo? Yung mga tol, wala pa tayong nakikita. Wala pa tayong nakikitang mga Ibon. ibonski. Yun, wala. Putik na yan. Meron? Mga tol, wala pa tayong nadadali. Wala pa tayong nakikita. Oh, ito ang lalim ng ubo mo, ah. Lakihan mo muna. Konti. Yun! Wala. Meron? Wala. Wala tayong nadali, mga tol. Whoop! Ah, mukhang naligaw tayo, ah. Hindi ba tayo naligaw? Yan, meron dito. Tingin ko marami dito, eh. Alam ko saan maraming ibon dito. Halika. Sa tubuhan tayo. Dito. Wala. Hindi tayo manghanap ng ibon ngayon. Ayun, oh. Ayan, may nakita ako, bilis. Halika, halika. Ayun, oh, ibon yun, oh. Ayun, oh. Yung puti. Oh, ayan, ayan. Halika, bilis. Lilipad. Paltikin mo na lang. Ha? Paltikin mo. Ito may ilaw mo. Ano mo? Pakislapin mo. Ayun, oh. Bibirahin ka, bilis. Paltikin mo bali. Hawakan mo. Hawakan mo na, bibirahin mo. Ah, pahin ba to? Nasa yun ba to? Ay, sa akin ba? Bigyan mo ako. Tay ko, laglag to. Oo, laglag. Ayun. Ah, puta, lumipad. Ayun, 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 nakita ko. Ayun, ibon to. Wala, ah. Hindi. Wah, may gagamba. Gagambang kuba.